Samantala sa Pangasinan o yung Pangasinan Bangus Breeding naman po at Hatchery, planong itayo naman po sa bayan ng Bolinao, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Planong magtayo ng pamahalang panlalawigan ng Bangus Breeding and Hatchery Project sa Barangay Arnedo, Bolinao na may layuning tugunan ang kakulangan sa produksyon ng bangus fry at mapatatagang supply ng isda sa bansa. Sa ilalim ng Department of Agriculture Philippine Rural Development Project, pupondoan ang proyekto ng humigit kumulang 238.9 million pesos na inaasang makakatulong sa abot 40,000 na mangingisda mula sa higit 17 bayan. Mula sa Perspective View, magkakaroon ng hatchery, broodstock tanks, pump hose, intake pump at iba pang gusali ang proyekto. Kung may sasakotopanan, ito ang magiging kauna-unahang bangus hatchery sa bansa na pagmamayari ng isang provincial government. Mula rito, nagsagawa na ng konsultasyon ng tanggapan sa mga mangingisda sa lalawigan upang alamin ang kanilang pananaw sa proyekto. Pinaniniwalaan na mapapaunlad ng itatayong Pangasinan Bangus Breeding and Hatchery Project ang sektor ng pangisdaan at industriya ng aquaculture sa lalawigan ng Pangasinan. Kasama mula rito sa IFM Digupan, ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.